Ano, baby? Madali lang naman yan. Ano? Patuloy yung mga evil house na yun. Daramay. Teka lang, parang nawawala na yung creative ko ah. Oo, nawawala na rin yung akin. Mukhang itlog. Nawala na yung creative ko. Ako, Teboy. Tignan mo yun. Alin? Oh no! Ayan na yung mga evil house. Ang dami. Wala, kunin natin gamit natin. Mag-ready muna tayo. Oh, eto, suot ko yan. Yan. Tibay na natin ito. Tapos ang barrel. Yan. Gumagana ba ito, ah? Magana ito. Ayaw eh. Yun, gumagana. Para tayo dali. Kailangan natin talunin itong mga evil house na to. O, pakawalan mo na yung mga golem. Sige, pakawalan mo na sila. Iyapit mo yung nampas to. Wala, sabali ako. Pusa ko na rin itong trap. Nagsasama ko itong mga golem. Kasi natamaan na sila mo. Ayun! Sama! Let's go! Effective yung ginawa kong trap. Oo nga. Ako yung Hey, see you.